Abaw, awan ti personalan na. One. At tataingay, ipakita man kinyami, iti galat ti marigrigat, kin galat iti baknang wenno mayaman. Oh, sige. Mapanta ti galat Welcome to ti... Jollibee. Mapanta ti galat iti marigrigat. Oh, sige. Agore ka. Kasano mapan makilanit, iti maysa nga mayaman. Oh, sige. Kastoy apo nga papan makipalanit, wino makipun siya iti maisa nga mayaman. Oh, thank you for inviting. The food is good. Delicioso. Sosyal. Sosyal. Kasano mo, mapan makipalanit, iti maysa nga marigrigat. Oh, napan makipalanit apo ti maysa nga marigrigat nangan lagarudan nasakit pay nakum nang agi nga makayawe. Intolo simmang pwede palaydan lukaisan lang tatay istayro. Nay nya mo dati pansitan, awang payal alyana. Nakita tuwa mo, nya mo dati dinardaraan mga tabungaw. Ang guya. Uyawon dapay. Kasano mo, maipit ti maysa nga mayaman. O sige, kung maipit ti maysa nga mayaman yung tiruangan, ouch ko na nag-social ouch. Ouch ko na. Kasano mo maipit ti maysa nga marigrigat. Ano maipit ang ganyan marigrigat? Anlang kumalit! Animal ka nga riwangan, di ka pa yaglisay! So katantangan. Kasano ang tugaw ti maysa nga mayaman di uneg ti tugaw ti eroplano. O sige, kastoy apo ang tugaw iti maysa nga mayaman, iti ato ka family ti tugaw ti eroplano. Oh, is this my seat? Thank you. 1 glass of wine, please. Wow, sosyal. Wine pang mayaman. Ang atubay to ingay. Animal ka, na di ka unod ti eroplano, pero katubay tao. Apan ka man marigrigat mo tatang. O sige, tugaw, kasano nga tugaw. Kasano ang tugaw ti maysa nga marigrigat di uneg ti tugaw ti eroplano. O sige, kastoy matapong ang tugaw iti maysa nga marigrigat, iti tugaw ti eroplano. Naglo ng sulay. Ano na? Ewan, kalamars malaw. Hindi ko nagtugawon na tamarikrigat, hindi ko tumayab ta eroplano. Nagtakwa tumayab. Haw! Ang atuwa to na yan! Pinyay orte sumungad. Ang pababamal ng eroplano ajay taglandeng! Ayata, pagarup na garup ko tuwa to, ignorante. Nga mga amin na po nga marigrigat, ignorante. Ikuway na po. Tatta. Oh. Kasano mo nga aganak ti maysa nga mayaman. O, tabi ko, bakla nga paganakon na. Aganak Walay. na. Kastoy apo nga ganak, iti may isa nga mayaman. Agbuy-buya ti tablet. Ha? Ay, nagtatitablan. Kuno kaya mo di dakkel capsule. Di dadakol manawon, di laptop. Laptop, agbuy-buya ti laptop na ita nga mayaman. Hindi kwan nga kasta nagpasikal, hindi kwan inapo na di pirtana na bitak ti bibitakan nan. Oh darling, please call the doctor because the baby is coming. Sosyal, doktor. Ang mayaman. Ang partira niya. Wait. Sige. Kasano mo, aganak ti maysa nga marigrigat nga napan na malong di taltalaw. Naisaltat di tambak. Oh, sige. Ay, nawang mo nila kay ko, na may kukong mabalunan, hindi ko nagatras namin tuwa, hindi ko may satya kasa. Ay, natatalabat! Ay, naway nakanayatan nila tanaan sa anak ko, ay natatan na anak ko na abad. Ay, natatan rimwaran yung bukal-bukal, di matatalaktan o yuso ko na bukal, ti utong. Ay, natatalabat, ay, rimwaran, natatan rama yung 5 finger, tao yuso ko na bulong, ti pariya. Ay, natatalabat, ay, natakyak ti rimwaran o yuso ko na tabal magaya. Apay ngay tatabal. Ito niya explain ko, makanakakagaraw, gabakla. So katanta, kasano mo ang sigarilyo iti maysa nga mayaman. Sigarilyo ti may isang mayaman, nagadumong ay paramid mo. Ati na yan. Datakan, agsagkag kadagdapat na kamintol. Bintol datin, kamamak ko. O sige, kastoy apong ang sigarilyo iti may isang mayaman, wino may isang baknang. Wow! Nagluntog tasaw! Watang ka na! Nagsosyal niya, may sakay kita. Wow! Ni nabagtuog. Diyan. Gila mo. Piya! Naamo na isang aw ko. Literal na nabagtuog. Ay, ngay. Kasano mo ang sigarilyo ti maysa nga marigrigat. O sige, kasi matapong ang sigarilyo ti may isang marigrigat, yun na kurapay. Aglablaba, agpapasuso ti anak na. Inampalan na sigarilyo. Galgal, galgal. Paspaw. Pukaw. Pisaw. Oh, go. Galgal. Paspaw. Pukaw. Pisaw. Oh, buwak. Bras. Gagawak gawak na. Nagsara dyan na. Humpay ko gagawak nga. Yung palikod yung susunang. Galgal. Pagkapamuanam na talimudaw di bakaw. Pati natalim ko daw di bakaw. Pagkasakpay nga na uyos di hanggas na katimbalyaw di likaw. Nalakay mo dyan sususo. Hindi
Ay, diray! Natsanang di ba ko? Iso nga mamamati kami hapon, narigrig nga pusuton, tilakay ng tiubay. O, tataingan. Ah, Sa balyan ta. sige. Kapanta mo ti sangsangit. Sangit, sige. Kasano ang sangit ti mayaman ah? Sangit ni mayaman. Wow. Sige. Ang sangit katatta. Wow. Ay usag. Mm. Hindi ka proud. Sa dinong abroad ti papanak. Inya ti abroad apo ti Aduca family. Di Amerika. Canada! Wow, Canadian dollar. Gang. Sige. Di Amerika. Ay, jay Amerika dito yak. Dati ti kwa business woman ak dito yung Amerika. Wow. Sangit ti mayaman. Dati ti business ko. Casino. Ha, sisya. Sige. Dati mo ti secretary ni ayan, nagpintas dati secretary. Tumawag at ingay. Sige, tumawag ka. Agore ka suleng. Dati ti tablet ko Wala, cellphone ko. pagkabaga mo, no? Dati mo ti wallpaper ko. Wow, nagpinta. Uy, amok ti churak no bumakita ko na. Alay, tumawag ka. Sige, ikaw. Tut. Ilaw. Hello. Apayang. Busy ka ingay. Amot unay apayang niya ti bagam suleng. Kumusta nga ti business mo dita? Kasilata, tapay magngabak nga dingag tutong. Nung nakaduwa nga baso nga kwasupas. Apayang niya ti bagam. Ay, aguray ka. Kasano nga ata ka na mo ba ilan nalulukatan si Bruno? Tung-tung-tung-tang. Agore kag pakita ka, so kanya makita tatarupam. Iyon mo na tama kwan, ta kamera. Agore ka, the password na gamit. Ayan, na makikita na kaon. Kwan. Ang kunay suot gabi ni Pustisaw, pasensya ka. Tumawag ka. Ang pangitakan. Agore ka, tinitir ko yung cellphone ko na pinagkadunga tao dito balay. Ang ka mabigbigla ah. Agore kag pakita ka garaw. Ang pakita, may kasto yun, ibawin mo ba? Nay na po, ay na, kung ano nalamaw nga lutiit, si Kamo Gayam. Ingay. May nag-imar ta. Apay talaga panis ka. Ingay. Oh. Si daddy. Apay niya, si daday. Nasukalan mi tatay bigat. Nakukunago, butan. Nakukunangay nga ni daday. Ay na tayo. Apay niya yung patay na ni daday. Naiblan. Nagangahukang, kino-anemic ni daday. Naiblan ni daddy yung talaga doon na pananangapunsaan. Ay. Kan sinamit ka tabtaba. Naiblan din ingay. Kaano pa yung akwa, kaano pa yung natay ni daday. Duwangal daw na siguro tayo tuwin ingay. Nabangsitaw. Nabangsitin. Ay, suling, isumo lang ka nga nagchat-chat kanya. Ngayon sa dakin niya. Ingeng, compliments, kunada kanya. Compliments. Wow. Sa manadigin niya. Nya. Suling, condense. Kunang. Tungang condolence. Tapos na tapay nagchat kanya kay purinarya nga. Di kwa purinarya di jay. Kunanang ingeng ni daden ipamarinit mo kunana. Marinay, kapay barbecue. Okay, sumo kunana marinit kunana ba? Mga namali ka lang siguro ti basa. Nya ka di jay. Cremate. Di jay cremate. Wow, ni cremate O ko ni sigaro, natin. agore ka. Oh. Ipako po ni dati ti purinaryan. Sino nga po rin na riyan? Di nagpintas ti serbisyo na kwa, mapagtalkan. Agore ka. Quality nga service, di taga ti poplasyon. Ay, Jesus San Mercado paan. Uy, di pa nagbati nga baka, di kyo. Di kalasan to ninyo nga making bagay ti purinarya. Animal ka. Arap Minasaya, nami bagbaga. Ansi ko, ada asawa na nga gwapo nga lakay. Wow, dayay. Sige ka. Dayay na laing nga pan gumatang tubay to yung makalong. Ay, ti sango nga garita, yung balay taban Diyos. Panay ko masuksukalan ni Jay ka. Pan gumatang tubay to ijay, nila kay Ruli. Lukat ang Max na tutubay itong kargana. Sa ngaribo yung kwartana nga pang gimatang may sa tubay ito, tapos ang kikil sigarilyaw. Uy! Sige, tawagan ka ron niya kang ulay. Tawagan ni Ruli Garaw. Tawagan ba niya sa Madam Susan? Sige, Alawit ka ti poblasyon na. Sige, magipawitak ti pagpaklimit mo ni Dadek. Manaw. 30 mail. Ang ipawit mo nga dagos tagta. Sige. Hindi na makabayad ang madago. Sige, magipawitak ko na 30 mail. Wan, gawid kan. Sangit ti mayaman. Adagtoy akon si Mangpeta dito poblasyonan. Ngati, Jipan May. nakakot matatawala na ng pizza pa nag-recruit mo. Huwag ko matadahol, di kumatang kami man baron, mayaman garaw. Guyot-guyot na ti baleta. Ayan na tati malita. Nakita? Oh, ma. Kung kunat lang. Oy, Kaya, artista. Yan. Awang matagtagtag na luwata matam. kasjay iti sa
mayaman, iti aduka family, nakaput dati tisyo nga kasta ni mga nagsalo gibutod da kun katay ta. Ang makita ti makilamlamay ta di ko nakababaeng. Abay nag-cute mo dun dati pa nang ikabilan dati ba nga iti ikuanan da po ni daddy ko. Ay na po nag-imar mga pagparapang ti mangga dati banga-banga ni daddy ka. Ay tataklang na pagtanto suleng. Ako kakula mga gayang tinagan ni daddy ka. Ay nagparparapang pa ni daddy na get a chance to win ko na. Ay, nag-cute. No, kada anong kinabatik, di banga-banga nga nang ikabilang na kini dati. Isumot kinabatik, di bakit nga making bagi, puri na rin niya. Animal ka na tayo may nasilduhan. Awang pa yung sildo tayo. Magpakata tayo ng pataris. Kustan! Apa ka may jabrunan? Abay nga tagtagtagtag mo natin yung banga-banga ni tatay. Mano yung pawit mo? Agar aruyo, mal! Mano yung pawit mo? 30 mile! 30,000. Wow! Di mo mo ay ang cremation na ta. Animal ka, di na tayo nasilduhan. Ah! Di mo maya! Nati-cremation na ta, 60,000! Ay. 30 million ti pawit mo! Wow! No 60,000 kumatin pawit mo ingay. Ay. Tustag kumani ko kakulan nga daden. 30,000 lang. Wow. Adi kok ni. Ay, animal ka! Hapkok, dinarabit mo ka tusino ni daddy ka. Kung kasano ngayon, king-king si Milton Pao, ikaw. Kasla barbecue. Ano, sing-sing kumil nga. Adi kasla inasukan ng tinapakas nila. Gagawin na Kasi kisangit ti pang mayaman, nakaputi tisyo nga kastanay. Wading ka dyan, brood malang. Abroad, niya kay taramid manan. Apang ka dyan Hong Kong, may saka nga caregiver. Ay, sangit ti Marigriga. O, ito'y. Diyan. Diyan nakahilong. Datoy, sige, datoy mag Hong Kong, kirkibura ditoy. Wow. Datoy mo di awir ko nga bakit nagkabaw. Tapos datoy nga ikukwa. Adi nga ay ayaman na kawal-kawalan na takki na sanay subo. Tagkabaw garaw. Tumawag ka ka. Sige. Hilaw! Apay tumawag kayo, awan man alawan siya. Ano? Nagdamo kwartami Apay yan. Ingay. Busy ka. Well, kalkalpas ko pinatigos dati among ko. Unang ka mapigpigla Kasano kay ko kwa. Inayayam naman kitakinan sa naimpal ka jitawa. Ang ka mapigpigla. Inyatibagam. Ang kakaroon nga kuaan. Baka agkapot ka. Uminom ka danaw. Na? Agkapot ka dita. Awam mo titanong. Datalatan mismo ni among wow. Kanya kayat. Dati lang tarindanong na na. Tarindanong mo amaw. Awan. Babaya! Namang tangala ko. Bayan naman na pinatalakay. Nataya. Ni apay nagpatay na ni Amang. Hindi mo tamiso na. Wow. Kami data. Nagatimtimi. Timid na. Oo. Dahil data nga timid na iso ng kilta ti biyag na. Tapay kasanaw. Ay naingay. Oo. Nagdumog niya amang tangalakay. Oo. Nalipatan na nga tamisunan. Nalsok di parukong na. Ay na! Nag-suicide ni Amang. Aligaw di pa ako puti purinarya. Kanya nga po rin na riyan. Di tegi kwa, tegi uri marigrigat tayo. Napintas lang tati servisyo ta. Mapagtalkan ta kita ni Aji Susan Mercado Paal. Siya sa atang na waspildo tayo. Wow! Nakamadanakan. Baklayan tayo sa sagkay sa tayo ngulungon ijay. At least, napiyag ka pa ay among itsura lungon mo. Kung ang ka nga kontinto ti design na, malayo ng bay. Alay tawagan ni Madam Susan nun. Alay! Okay. Sige garo, daguri ka tagpakadak ti among ko nga kabaw. Amo mag-English out? Ay, pagtaringungot. Ada to yung among ko English. Dengga mangga. Pagkada, denggam, hey. How do you do? Imbutido. How do you feel? Maxi feel. Kita mga nakasumpa, kinukul na mga English dato, che. Inchik nga among ko. Naglaing ka English Sige garaw, nakapakada ko, nagawid natin ta poplasyon. Dahil ka magagingin Sige, sangit ti Marigriga. Ay, Jalat na eh. Ay naman Nagamot pa sa kaumaw. Pag gusto ka kumangay, sumaplit na sa ngaw mo, makapirti sa lunat. Ay namang ko. Ay amang ko nga timid-timid
kita nagimar mo dati lungon mo ngayon di Susan Mercado pa utan ay tatal-talumat nga dangan loso-losok may dati lungon mo Ang aga tilungaw. Di pa mo yung donasyon data pag sulatan doon ato ay niya. datoy tilungon na ni amang ay na alay datoy mo gitarpulin na ay nawaran na natin na laing agarami ti palsud kan palsit ti apunan ay amang ko isang sangit bila tila dingit miting kay pupusay danaw Ay, tapi utang mo ni Susan. ay amang kung atami nga timid-timidan ay nagunlos lagarudan ti nga karay kay mon masapar mo pa ilang ti agway pa ay suleng Nabiyaga ka pa nagdidungdungawan ng suling nga. amom ni amang gampay nag-asawa baklamot ide suling ti panagandakin niya na Awanaan, maday jakay ata suling-suling sa balyang tatanatay. Yasaw. negori ka pati aso pa dong awam Oh, eta biyak na ata man's best friend na asaw. Dung Dungamot awa. taon ngalay hinawanan na dati pangkanakan nga asumin ay awanan ti agtaon kada na sumugad ka sa baling nga tao ay kaati ka pa wala nagmamanti ka tagudgud mo ka nagitang tangal ka tinamagaan nga tagbel ay nasuling Suling manon. kami nga Pati aso mo ton suling. ami nga tingon mi suling tinagan na Oy, at dati tingwan nga dapat nga nagaanang. nya Di manok, siyempre, yan di manok kuruk ko ng lahal. walay Basta nga manok, sige dungawang. nya tikos update na Nagbagkal. ay na awanan natin manok mi nga pan nakaura sakti parbangonan ay awanan dagar karay kay titakit tinongkon ka na baka tilikodanan ay nasuling Suling manon. apay di ka tintingkin pagkatay ami nga tingon me suling tinagan na Hindi pumunta na amang mga lakayan. o di pumpunaon Boy, sakbay tayo datay ng Ilocano. Oh. Sakbay tayo nga irwarti na tayo. oh Aglualo tayo pay. o di kaya antay aglualo ka man o amaw may kanda ka ti payawid ang ka ti pansit kaning kiwar tangtan mo nga aglualo makan Hansi talaktan. si kataglualaw Oh, namuta mo dato di ubingtal, praktison ta pay day. Maligaraw, tipun mo. Oy, pungkuang ka na tagareapo, tarugyanan tayo tilwalaw. Ave Maria Purisima. Konsibido kun labatiba. Ay amami nga da ka sa langit kabalyo nga purpurang it. Ito muna nga misteryo tinatay nila kay Bursyo nga lakop petrolyo kun nabangbangsit na tuyo. Ay aglualo kami mampay ti maisa nga Maria. Ave Maria Ilocos Sur Norte San Jose de Santa Pisa lakan na kami. Uapo Diyos miniminyukos. Tugi kanda kapulot bansawaya kumukusay kumustam to tinabiyag kun natay. Umay kumaniparpanin tumang tidwang anipay-lipay tuy tumang sa akumot pisel-pisel ang tidwang abunga ti kulalabang apatot apalang dalipawang salamagi ka nga pagkawon agas ti rurusukan kun bunga ti busal-busal alabati-ba ti tabbalan dato yun iti may kadwa nga misteryo ay nyog-nyog-nyog nga agbabatog ko ti babakla nga utog ramot ti akasa nga si mago banda daya agas ti agrigla nga babakla dagito imot babae matutok ti si iti uki daaray kunadang na matutok ti butok alipay kunada na ito yung ti maudi nga misteryo tumtong to ti aldaw nga amin nga abot ti babae kat agpulat sumbat Agragsak, di ba bakla? tumtong to ti aldaw nga amin nga bakbakla kat inansada ti sumbat Aglamang, di ba bakla? tumtong to ti aldaw nga paglansada iti babakla kubuto ti lalaki da sumbat Agruar, di ba bakla? Amen. Alay, Nag-iwar niya. Pupuntayaw. Nagkagsak. Nay, pupuntayaw. Ay, ako ikaw! Kapag sasala ka, kasla nalagsak ka pa yung natay ni amang kau. Agkarita kau. Uy, ngayon, kunan niya amang tangalakay. Ay. At dati paborito na nga kansyon, ngay patugtog ta kano no mamatay suna. Si ka, driver ni Susan Mercado Paal. Di kay kayat meet nga, ay kaya ni amang mga tugtog, iso ti patukar mo tata. Ay, kwa, uy, tugtuan ang tangal. Sige, tugtata. Ay, sisiwit tata. Ay ha? May lapin sitro. Ang pakada akong biyak ko. Mati, kabilang buhay. Ang dakila ka ng inay. Paglisan. Yung ata yung. At ipatugtog mo man lang yun at ano, may pugpugtuan dati tugtog na. Ay naman, ay nakita ko dati tugtog mo na abang na. Ay natras abanti mo, dati tugtog mo alak lakayan nga tammi. Ay salit ka nga tammi nga lakay, 40
Puro titiskin pa siyang tundi pa rinwar dita highway. Nagasidag na kampusan tao. Bastos ko't ang alakay. Tano, di na pala yung bagang ano, mataya. Ay nalaya, andak tayo garapundak. Di na pala kuna. So si kayo apo, no, kas pangarigan na dami na tayo, mati kayo request ti chat-chat ti Pompaw. Wait, kat nag-request kayo ti chat-chat ti punpun apo. Nasaysayaat na burwon nyo di na tayo. Alright, thank you so Ayan, much na ayan. po tila set minihingin. Ayan. Masigay nakikiramay po kami sa Aduca Family at may serbisyo compliments na Susan Mercado pa. At ayan, mas pasalamat kami apo iti pamilya nga nasitngan, iti Aduca family, iti nasaya nga panang bisita yung kanyami. Kastamot apo, anyo kuma apo, naliplipatan, nga i-subscribe, i-follow, i-like, i-share, iti suling daos ba, ano ti kastakot, tumadupay ti followers kung supporters mi. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Kaya pasalamat kami mat apo, kada kayo nga umay nakipagladingit, itatangarabi tadagita apo palpalakpak yo, katawa yo, kanasasamkit nga iso yo apo, iso ti inspirasyon mi iti rabaw tin tablado. So ti agas ti bambanog ni data apo. Ayan. Salamat apo kada kayo amin. Palakpakan tayo ng tiga sulay. Basta magkiningin. Salamat na yung pagyarabi kada kayo amin apo nga wala sila basta.